Maraming mga kababayan natin na mga Pilipino na naninirahan ngayon sa Israel dahil sa iba't ibang kadahilanan. Alam niyo ba na may mga kababayan din tayo na nagsisilbi ngayon bilang mga sundalo sa tanyag na Israel Defense Forces, mga Pinoy na nagkaroon na rin ng Israel citizenship na posibleng napapasabak na rin ngayon sa mga bakbaka ng Israel kontra sa Hamas. Ang Israel Defense Forces ay ang hukbong sandatahan ng bansang Israel na kinabibilangan ng Israeli Army, Navy at Air Force na itatag ito noong May 31, 1948, dalawang linggo matapos maideklara ang kalayaan ng bansang ito mula nang maitatag ang IDF naging guiding principle na nito ang humugin ang kanilang bansa sa pamamagitan ng pagdepensa rito partikular na sa mga bansang nais magpabagsak sa Israel sa pagpasok ng 21st century tinatayang aabot na sa 125,000 ang tropa ng buong IDF na sumailalim sa intensive and advanced training. Nagtataglay din sila ng mga advanced missile defense system, mechanized form, kabilang ang 2,500 na mga tangke at mahigit sa 5,000 armored personnel carrier. Narito ang ilan sa mga Pilipino na nakapasok sa serbisyo bilang mga sundalo ng hukbong sandatahan ng Israel. Master Sergeant Orelinda, isa sa mga sundalong nagsisilbi ngayon sa Israel Defense Forces ay si Master Sergeant Orelinda taong 2008 nang lisanin ni Orelinda ang Pilipinas upang magtungo sa Israel. Daladala -dala lamang ang kanyang determinasyon at lakas ng loob. Nagtungo siya sa bansang ito dahil bata pa lamang siya ay pangarap na niyang magsilbi sa Israeli Defense Forces kahit na siya ay isang Kristiyano. Nagbago ang buhay ni Ori Linda mula nang makapasok siya sa porsang militar ng Israel. Naninirahan lamang siya noon sa isang maliit na barangay sa Pilipinas kung saan wala siyang maayos na supply ng tubig at kuryente. Sa ngayon nga nagsiservisyo na siya bilang isang combat soldier sa Karakal Batalyon ay tumutulong na siyang protektahan ang libo-libong Israel citizens. Sinabi ni Ori Linda na noong unang narinig niya ang bagay tungkol sa Israel Defense Forces ay pinangarap na talaga niya ang maging bahagi nito. Sinabi pa nga niya na alam niyang kailangan niyang gumawa ng paraan para ito ay maisakatuparan. Tinatawag nga din po siya ng kanyang mga kaibigan bilang Zina Warrior Princess. Talagang matapang ang dugong Pinoy, handang ipaglaban kung ano ang nasa tama. Ikaw bilang Pilipino, proud ka ba na meron tayong kababayan na babae na nakikipaglaban ngayon sa Hamas? Isulat ang inyong komento. Samantala, tila na diskaril ang pagpapautang ng China para sa linya ng tren na itatayo sana sa Mindanao, may kinalaman bayan sa tensyon sa West Philippine Sea. Termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng pirmahan ng Mindanao Railway Project Phase 1 Tagum-Davao-Digos segment ang pampondo manggagaling sa pangakong pautang ng China, pero hindi umusad ang proyekto. Isang sulat ang ipinakita ng isang pinagkakatiwalaang source ayon sa liham na ito ng finance secretary sa Chinese ambassador noong September. Hindi na interesado ang Pilipinas na utangin sa China ang pampondo sa proyekto. Ayon pa sa source, Kasunod ito ng hindi pag-alaw ng China simulat sa pool para mapaandar ang proyekto. Hindi tulad ng kariniwang ginagawa, wala raw ibinigay ang China na shortlist ng mga bangkong pwedeng utangan at mga kumpanyang pwedeng kontratahin para sa proyekto. February pa raw, tila tinatabangan ng China na pundohan ang mga proyekto nito sa Pilipinas. Ayon pa sa source, Sinabi raw ng Chinese Economic Councilor na hindi sila makapagdesisyon dahil sa geopolitical factor. Pagkumpirma naman ng Department of Transportation, tatlong proyektong minana nila mula sa nakarang administrasyon ang hindi na raw pupunduhan ng China. Yan ang Bicol South Long Haul, Mindanao Railway at Subic-Lark Railway. Hindi masabi ni Secretary Bautista kung bakit tila lumamlam ang interes ng China sa pagpupondo sa mga proyektong pang-impastruktura ng ating bansa na ipinangako na nila. Pero nang tanungin kung posible bang may kinalaman ito sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, yung Joint Resupply Mission naman kasama ang iba pang mga kalyado ng ating bansa. Kabilang ito sa mga kinukonsidera, tinitingnan ngayon ang options ng Armed Forces of the Philippines kaugnay nung pinakahuling insidente ng pangaharas ng China sa West Philippine Sea. Kabilang sa mga tinitingnan ng option ngayon, ang Armed Forces of the Philippines ay ang pagsasagawa ng Joint Resupply Mission kasama ang mga ng bansa ng Pilipinas. The Philippines should continue to Uh, seek the support of other nations to help us enforce this ruling. Ito ang inilahat ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. kasunod ng pinakauling insidente ng pangbubuli ng China sa West Philippine Sea kung saan umabot na sa pamamangga ng resupply boat ng Pilipinas. Ang pangaras nito sa ating sinasabing lugar, buko dito, maraming mga opsyon ang kanilang pinag ngayon para sa pagsagawa ng rotation ng resupply mission, sabi R.P. Sierra Madre sa Ayong Insyol. I think some people get a little hung up on the word patrol, but in fact, we have combined maritime activities that are ongoing. I think it's very important for the, the U.S. and the Philippines to work together in the maritime domain. The United States will sail fly, and operate everywhere international law allows pag amin ni Broner, nangangamba sila sa posibilidad ng paglala panang ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ngunit gayon pa man, ay giniit niya na magpapatuloy pa rin ang rotation ng resupply mission ng kasundaluhan para sa mga tropa ng mga militar na nakabase sa BRP Sierra Madre. Kung maaalala, una na rin iginiit ni Broner na walang karapatan ang China na mangialam sa isinasagawang pagkumpuni ng Pilipinas sa kinakalawang ng BRP Sierra Madre sa iyong ensyo na isinadsad sa lugar noon pang taong 1999. Una na rin sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Chudoro na walang intensyon ng ating bansa na makipag makipagyara o digmaan sa China bagkos ay pinagtatanggo lamang ng ating pamalaan ang karapatan sa naturang teritoryo. I love you. What we do in our own backyard is not of their concern. So why coordinate with them in the first place? kinundina ng lakas Christian Muslim Democrats o lakas CMD na pinamumunuan mismo ni House Speaker Martin Romualdez ang ilegal na aksyon ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa lakas CMD, ang pinakamalaking partido sa Kamara Representante sa ngayon ay nagpahayag pa na mayroong 73 na kasaping kongresista. Sila at malinaw ang kanilang posisyon at ito umano ay ang nilalabag ng mga panuntunan o mga batas ng international level o tinatawag nating international international law na ginagawa raw ng China sa ginagawang pangaras doon sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa parte ng West Philippine Sea sa naturang insidente na bangga na sasakyang pandangat ng China ang isang barko na kinontrata ng Philippine Navy para naman magdala ng supply sa mga sundalong nakadistino sa BRP Sierra Madre na rin ang barko ng Chinese Maritime Militia ang MMRB Cabra ng Philippine Coast Guard. Ayon nga sa naturang partido, nangyari ang insidente sa loob mismo ng 200 nautical miles ng Exclusive Economic Zone, batay huyan sa United Nations Convention on Law of na nanawagan tuloy ang lakas si MD sa Chinese government na itigil na ang kanilang agresibong aksyon sa West Philippine Sea na kanilang inaangkin kahit malinaw naman na ito ay nasa loob mismo ng ating Exclusive Economic Zone. nagpayak din ang suporta ang mga membro ng lakas CMD kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang chief architect ng ating foreign policy para sa ating bansa. Are we going to be thankful that they didn't choose water cannon? Are we going to classify that they are de-escalating now? I don't think so. Whatever they have been doing in the West Philippine Sea, since then and now remains to be illegal Samantala, lumagda naman ng Pilipinas at ang European Union ng 60 million euro financing agreement parao ito sa Green Economy Program. Sinabi ng European Union Commission, na grant sa ilalim mo ito ng Green Economy Program ay naglalayon na tulungan ang Pilipinas sa pagpababago at pagpapalakas ng ating ekonomiya. Ito rin ang bahagi ng Team Europe Initiative sa Green Economy ng European Union. Sinabi ng Naturang Komisyon, nakasama sa programa ang pag-angkop doon sa circular economy, pagbabawas ng paggamit ng magiging basura at lalo na yung mga plastics at pagtitiyak ng supply ng tubig at mag-maximize naman ng water waster at magamitan ng treatment. Gayon din ang pagtataguyod ng energy efficiency at pagdeploy ng mga renewable energy upang matugunan ang epekto ng climate crisis. Ang European Union ay makikipagtulungan sa pamalaan ng Pilipinas sa mga local government units, mga pribadong sektor. Ito ay upang isulong ang green investment na tumutuon naman ho ang atensyon sa green supply chain at mga proseso pang produksyon, lalo na yung pagpapabuti ng ekonomiya ng ating bansa nang hindi nakakapinsala sa ating kalikasan.